tauhan lang to. Ano ba to? Sige, pakita nga. Oh, sige. Kalasin mo. Sinabi na sa akin. Yung totoo, tao ka, di ba? Ha? Di ba tao ka? Di ba babae ka? Matanda na, di ba? Huwag mo na ako pinagsisinungalingan, ha? Galit ka sa kanya. Bakit ka nga galit? Hindi ko na alam yung pangalan mo. Bakit ka galit? Mata pobre ba to? Sagot! Hindi po. Hindi. Galit ka sa kanya. Bakit ka nga galit? Sa buhay, financial, etc. Saan ka nagagalit sa kanya? Naiinis ka ba? Bakit ka nga naiinis? Marami, alam naman, wala akong paano ka naiinis sa tao. Lahat ng tao meron ka naiinisan. Sa akin nga, marami nagagalit at naiinis eh. Kalas. Bisa mo. Inumin pa pero nakapatong mo. Ilan. Hindi mo. Pitik-pitik lang ginagawa ko sa isang papel. Kahit ikaw mawag yan. Ganun yung wala na ganun. Huwag ka maawa dyan sa asawa. Hindi naman ang asawa mo nasasaktan. Maawa ka pag yung asawa mo binigyan ng maraming sakit. Pupunta ka sa medisina. Akala mo, nakamait lang yan. Tanggalin mo. Kilala niyo? Kilala niyo? Babae. Babae ka ba, lalaki? Lalaki ka ba, babae? Hindi mo alam kung babae ka lalaki. Kasasabi lang ni Magnitico rito, kawareras pa niya. Isang babae at isang lalaki daw to. Sige, kalas. Kalas. Sige, kalas. Tatanggalin mo na. Di ba tao ka? O, sige. Mag-asawa. Nagsisinungaling ka pa eh. Alam mo, ako dito, bawal magsisinungaling ha. Tatanggalin mo na. Ikaw yung nagdarasal o pinagdarasalan mo? Ikaw yung nagdarasal o pinagdarasalan mo? Ha? Ikaw lang? Saan mo natutunan? Bisaya ka, Tagalog, Kapampangan. Bisaya? Ha? Tagalog? Sino nagturo sa'yo magdasal? Sige, pahirapan kita ng pahirapan dyan. Kalas! Mind pa lang yung ginagawa ko sa'yo eh. O, kalas na. Sige. Pasensyahan tayo. Kahit hindi mo tanggalin yan, kaya kong kalasin yan. Ibabalik ko sa'yo lahat yung sakit ha. Para matuto kayo. Kasi pag minsan pinapatawad kayo, parang ayaw nyo humingi ng kapatawaran sa Diyos eh. Masaya pa kayo eh. Eh kayo, ibabalik ko muna ng 10 beses sa inyo ha. Balik mo. O, sige. Pahirapan din kayo. Mawawala ang bisa kung ikaw hihingi ng kapatawaran sa Diyos. Ang Diyos din ang magpapasya kung patatawarin ka. Pero mabait ang Diyos patatawarin ka. Tapos magpatawad ka sa mga tao ha. Bakit ka ba nagagalit dito? Sige, pag pinakalaman mo katawan lupa niya, sige, dudurugin kita dyan sa loob ng katawan niya. Sige. Sige. Kalas. Katapat mo lang pala, papel eh. Sige, kalas. Papel lang pala katapat mo eh. Sige, tinan mo. Tinan mo yung daliri ko. Oh. Sasaktan pa siya, oh. Papel lang yan. Natakot ka. Sige, kalas. Huwag ka maawa dito sa asawa mo. Maawa ka dito sa loob ng katawan mo yung papasak sa asawa mo. Sige, kalas. Hindi naman masasaktan na asawa mo yan. Kahit bugbugin ko pa ng bugbugin niya sa loob ng katawan niya. Di ba pinainom ko siya ng tubig? Para hindi magalaw yung physical and spiritual niya. O nababawasan na, wala na. Bilis! Babalik ka ba? Nasaan ka ngayon? Nasaan ka ngayon? Nakaupo ka ba nakatayo? Sige. Pero hindi niya alam. Puro kayo hindi alam ha. Wala talaga magkukulang na amin basta-basta ng kasalanan ha. Pero hindi alam ha. Mapuputol na nga yung papel oh. Niya. Bilisan mo. Ubusin mo lahat yan. Malinis na malinis ha. Pag... Meron pa wala na? Meron pa wala na? Meron pa wala na? Ito may kamay niya. Wala yan. Titingnan ko ha. Subukan mo yung dilat ng mata niyan. Ito may kamay niyan. Pag dinilat mo, pupukpukin kita. Ha. Meron pa wala na? Wala na. Tingnan mo. Sir. Tingnan mo, sabi niya wala na daw. Kuya Benji, tingnan mo daw. Ayan. Oy. Kuya Benji, tingnan mo. Wala na. Pantay na.
Sino kaya ang kung mag-asawa alam na namin? Dalas! Ubusin mo pa, may natitira pa konti. Konti na lang. Ubusin mo. Bakit mo? Lahat na. Pinapahirapan mo pa yun. Lalaki, babae. Parehas Alam mo. namin. Bawal mo na sabihin kasi nakaano tayo. Hindi naman nakalive yan. Tingnan ko lang reaction ng kanya. Titingnan ko sa spiritual kung meron natitira pa. Huwag maingay, pipitikin kita sa loob ng katawan yan. Meron pa daw doon sa balakang. Kalasin mo yung sa balakang. May lahat. O boss, automatic ang may nagtatrabaho sa kanya. Sa posporo lang bumigay na eh. Kasi hindi bibigay sa posporo eh. Ibig sabihin, pag walang reaction yung posporo, alam ko na nagsisinungaling ang tao. Kahit kabitan ko siya ng stick ko kaya po, hindi masasaktan. Masaktan siya para lang siya kinakagat ng lagam, pero wala reaction yung parang kinukuryente kang gumagano. Kaya sinasabi reaction. Bilisan mo ha. Bilisan mo. Ano pa wala na? Sa maselan niyang bahagi, kalasin mo, sa breast niya. Pati dyan sa maselan niyang bahagi katawan. Tanggalin mo, huwag mo nang dukutin yan. Yung damit lang. Nabigay yung cellphone ko. Huwag mo pakalaman yung paa niya. Muna ka doon. Sa loob. Huwag mo pakalaman yan. Yan ang pakalaman mo. Yan ang pakalaman mo. Yan sa loob. Nakalimutan ko, sana may light ko rin. Yun dilaw. Pero pa wala na. Isandal mo yung katawan niya. Sandal mo. Meron pa wala na. Takutin yung bag ko. Kunti na lang. Oo, Ubusin mo. Ang dami nilalay. Pati puso niya. Pati dibdib. Lahat. Balakang. Ay, balakang. Balikat. Kalas. Pati sikmura. Pati tiyan. Ay, walang papel. Bilisan mo. Kunti na lang, oh. Yung Kunti cellphone na ko lang. nandyan. Cellphone kong dilaw, akin na. Cellphone kong dilaw. Tama na. Babalik ka ba? Hinto mo yung kamay mo. Ibabalik ko sa inyong sakit sa pamamagitan na pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Hesus, Amang Nazareno, nasa inyong harapan ang inyong alipin na nananalig at nananampalataya. Patawarin ka ng nawa ng aking Ama na si Jesus Kristo sa iyong ginagawa sa iyong kapwa-tao. Pansamantalang inakalasang kita at ibinabalik ko lahat ng sakit sa nagpapasakit sa loob ng katawan ng taong ito. Kayong dalawa ay patawarin nawa kayo sa akin ng aking Ama. Ang aking Ama magpapasya nito. Pansamantalang ibinabalik ko lahat ng sakit sa inyo. Amen. At binabawasan ko ang spiritual mo upang magtanda ka. Pasensya na, kailangan ko lang ito gawin talaga. Pero sa aking Ama ko na lang ang magpapasya nito. Sa pangalan ni Kristo, sa pangalan ng Espiritu Santo, amen. Yung pangalan. Pangalan niya. Shirley Dito. Medina. Shirley Medina, bumalik ka na sa iyong katawan lupa. Tinatawag kita sa espiritual ng Panginoong Kristo. Amen. Sandal din. Anong pangalan mo? Anong medal niyo mo? Apelido mo? Medina. Babae ka lalaki? Babae. Kilala mo si Kristo? Opo. Ilan anak mo? Isa. May nakita ko. Painumin mo na siya ng tubig. Saglit lang. Huwag mo patayin. Itapat mo lang sa kanya. Hinga mo ng 3 beses. Sige ba? Okay. Sa ilong. Palabasin mo yung hangin sa ilong. Para hindi ka masupikip. Inom lang ng konti. May tatanong lang ako sa'yo. Pag
Pag lumubog ng tubig. May nakita ka liwanag, madilim. Mayroon ka nakita, wala. Yung blurred siya. Anong blurred? Madilim na yung Madilim? Eh, ba't tinatanong kita kung babae ka lalaki? Ba't hindi mo, naririnig mo ako, hindi? Hindi mo alam? Wala. narinig ko yung pero Ano pakiramdam mo ngayon? Mabigat magang? kumaan. Yung mga pakiramdam mo? Tingin kamay mo. Anong pinakamahaba dyan kanina? Yung sinukat ko yan. O nakaliwa. Gano'n nakahaba? Pantay na, di ba? Doon na natin kinuha sa dulong-dulo, di ba? Wala nang daya. 1, 2, 3, 4. Eksakto sa guhit. Walang labis, walang kulang. Maraming binigay sa'yo sakit. Ayusin pa kita. Salamat. Ano pakiramdam nyo? Ano po, Ano? magaan na, nawala yung sakit ng ulo ko kasi kanina Kanina masakit ang ulo nyo. ulo ko. Ngayon, hindi na. Salamat sa Diyos. Thank you so much. Ilan taon nyo nasakit yan? Tagal na, basta hindi ko na Mabilang. Sige, salamat sa Diyos. Thank you, thank you. Thank you din sa mga manggagamot mo, ha? Sige, salamat din.